Qur'an. Okay, ulit. Press start. Good morning mga ka-CF! Hello Combat Fighters! Tayo po ngayon ay mag-unbox ng binili naming punching bag. Ito ay 120 cm. So, ang shipper po nito ay min.ph. So, binili namin siya in-order namin siya nung May 5 pa. So ngayon lang ang dating, pero actually 11 pa to, 6/11/2021 pa ang dating, dapat ang expected delivery, pero mas maaga po siyang dumating. So mas maaga pa pala ang dating niya, kasi 6/4 pa lang nag-delivery attempt siya sa amin. Pero 6/5 talaga siya na delivery successful. Mas maaga siya. So ang aming courier na ay JNT Express. So ito yung ginamit nilang courier, JNT Express. So tingnan natin kung ano ang laman nito. So ang expected kong laman nito ay isang 120 cm punching bag na color red, at may kasama siyang freebies na 7 freebies. Siyempre kasama na yung hook, yung chain, yung carabiner, meron din siyang hand guard or hand protection, at yung foot guard o ankle protection o foot guard. At meron siyang gloves. Tingnan natin ano-anong mga laman ang nandito. So wag na lang natin para just in case na may masauli pa. Wag nating guluhin itong wag nating hayaang mapunit itong ito siya. Ito na siya. Ito. Meron dito sulat na bu. Bu. Kung Japanese parehas lang naman yung sulat ng Japanese. Kung ito yung Japanese character, kasi medyo magkahawig ang Japanese at Chinese. Ito ay bu sa jump. Ibig sabihin ay lagyan mo lang ng doyan, martial arts na. So, military way. So ito, gawa siya sa hanapin natin yung mga freebies, baka nasa loob. So buksan ko ngayon yung saan nito, parang naririnig ko na yung chin. Dito bukasan. Meron siyang freebies na gawa rin sa synthetic leather o leather na manipis. Gawa sa leather na manipis. Ito, gloves. Ito, syempre, meron din itong hand guard, wrist guard, wrist protection. Ito ay hand guard.
dito. So, ito yung tinatawag na extension, pang extension. Medyo matigas to. Kala ko kasi yung i-deliver, ang ina-expect ko na nun, baka manipis na kasi mura lang naman. So, ito ay halagang halos $20 lang o halos kulang-kulang 1,000 pesos. So, kulang-kulang 1,000 pesos na. So, pero ito yung mga freebies niya. May carabiner siya. Carabiner, pinari lang yung carabiner. Ayan. So, meron ring. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, yan yung freebies na sinasabi. Tingnan natin baka may kasama pa dito. Okay, wala na. So, ito ay gawa sa may kaunting synthetic leather dito. May kaunting synthetic leather. Gawa siya sa Oxford na tela at canvas. Gawa sa Oxford at canvas at may kaunting leather na na itong color black leather. Pero manipis lang yung leather. Tapos yung kanyang tahi, ayan, siyempre tatanong kayo kung maganda yung tahi. Siyempre, ang tahi niya ay sa labas, maganda tingnan yan. Sa loob, tingnan natin. Okay. Meron siyang single na tahi, double. Double na tahi. Yan. Siyempre, parang may pangsapot siguro. Doble yung tahi niya. Pero, mura na ito para sa halagang $20 o kulang-kulang 1,000 pesos. Tapos may freebies pa. Yung freebies niya naman, siyempre maganda rin yung may gloves. Yan. Yung gloves niya, unwrap natin yung gloves. So, itong gloves niya ay medyo manipis. Pero wala naman magreklamo pa tayo. Freebies lang ito. Siyempre. Ayun. Maganda na rin siya. Tapos ito. Itong ankle wrap. Yan. Tapos ito. Wala akong kuko. Nagupit akong kuko nung isang araw eh. Kaya medyo dalawa pa. Ito siguro sang wrist. Ito naman maganda rin tingnan. Kaya ang mga libre niya. Okay. Ito siguro sa elbow. Hindi. Okay. Basta ito ang mga libre niya. Hindi na masama siya para sa 1,000 pesos. Kulang-kulang 1,000 pesos.
bukas, siguro ikakabit ko na yan. So, bukas ituturo namin yung paglalagay ng how to fill punching bag. So, nasusunod yon na vlog. So, nandito lang po muna. So, maraming salamat sa min.ph, yung seller. At syempre, salamat sa Shopee. Pero hindi ko sponsor. Baka naman. So matibay rin to ha. So ang laman nito dapat, ang nakalagay dito is 20 to 60 kilograms. So yun ang load nito. Pwedeng i-load nito. 20 to 60. Medyo matibay itong na to, Oxford. Itong Oxford. Tapos itong leather. Siyempre mas maganda kung lahat leather. Kaya lang, siyempre yun lang ang pinaka-cheap lang na na punching bag. So, mas maganda rin yung exercise habang quarantine. Maganda yun na meron kayong pinagkakaabalahan sa loob ng bahay. So, hanggang sa muli. So, maraming salamat sa inyo. Huwag niyo po kalimutan i-like. Kung hindi pa po kayo subscribe, paki-subscribe na rin po. Pwede po kayo mag-comment kung ano sa palagay nyo, tatagal ba ito ng ilang buwan o taon o madali lang masira. Ano sa palagay nyo? Pwede nyo pong i-comment down yung mga comments. So maraming salamat po muli sa inyo. God bless po sa inyong lahat.